takdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB, madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Suyan na matean, di naramong karahayan. Ito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dakol nang napatunayan. Padagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. Ito International Airport, bagong tulay eskwelahan. Livelihood training with Tesla. Thank you kung Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kung Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kung Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kung Joey Salceda. Albay ahead ang lahat oh kung Joey Salceda. Albay ahead ang lahat oh kung Joey Salceda. Mga tugang marena, hapon po gararay sa gabos ng mga parantabay kan 2D sa GB. Albay ahead, angat ang lahat. Ini po aton sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. Ini po ang sendong amigo sa radyo, Edwin Peralta po. Mag-iribay-iba kita sa gudyan na alas 5 nin pagkahapon. Tanganing mag-orastorya lamang kung ano ang mga nangyayari digdi sa satuyang kapalabotan. Katuwang tadyan sa lado technical si June Napoles, sa IT si Jerome Martinez, sa production department si Shana May Leron, sa news base Angel Mostaza and Jenny Balyaran, and sa gabos-gabos na mga nakatutok sa tuyang programa, maging sa traditional radio, YouTube, Instagram, DCGB News Online, DCGB app, asin iba pa, ang samuya pong pagpapaabot sa indo nin pangungumusta ngunyan hapon na ini. Yan, 4 na aldaw na sana. Tapos na ang September. Here comes October. Ayan, okay. Sige. Kasubago, nagkaigwa ki simultaneous nationwide earthquake drill. Yan, digdi sa tuya, ginibo man yan. Igwa dyan sa may Grand Terminal, igwa man dyan sa may Albay District. Yan, ano? Spearheaded by Albay Public Safety and Emergency Management Office. So mga empleados duman sa Apsimo Building, iyo ang nag-participate. Yan, ano? Matest, ang katuyuan kaning AQ drill, matesting so awareness, so readiness kan mga tao if in case magkaigwanin makusog na linog na di tanta itong pigapod na the big one or magnitude 7.2 earthquake. Yan. Okay. Okay man. So, sitwasyon, itong pigapod tang duck, cover, and hold. Ayan. Ano? Matitesting yan.
pag-abot kan mga aldaw, pero sana daiman lugod. Ano, ta dipisil na. Ngunya ng mga panahon na ini. Okay. Anyway, so sabi ta na nga ni 4 days to go, tapos na ang September. Here comes October. So, ano man nga kung October, that is one of the most exciting part. Digdi po sa tuya. Nataman, first week of October, poon October 1 to October 8, iyo po ang filing period kan certificate of candidacy kan mga nag-aaspirar sa maabot na pirilian. Iyo. May mga nakakauro na kita na kumbaga may schedule na sinda sa pag-file kan sendang certificate of candidacy together with itong pigaapod na kona. Ang kona pigsasabi, bako itong so bugtakan kan mga aki. Ang kona means certificate of nomination and acceptance. Ali iyan sa mga partido politikal. Ano? Yan. So, kung nadai ka man ka yan na pigapod na kona, bot sabiyon, wala kang party nomination. Ano? Yan. Dai ka makakasabay sa partido. Yan. So, ibang ngunyan, sisiribot maghanap kay partido. Maray sana kung alimbawa independent ka, taday man kaipuan kay KONA or Certificate of Nomination and Acceptance. Independent nga ni, day ka man kay partidong pigi-intrahan. Yo? Take for example, kinatawan na Dante Arandia. Si kinatawan na Dante Arandia publicly nag-aanunsyo na siya makandidato sa 2025 as independent. So, day man kaipuan ni Kona. COC siya na, Certificate of Candidacy, because wala man nga ni siyang partidong iintrahan because independent siya. Yan. Ano nga ang dadalaganan ni kinatawan Dante Arandia? Publicly, nag-aanunsyo siya na he will run as Vice Governor. Independent. Yan. Kada bes na nagkakaigwa kipagtiripon, naaapot siya, ano tabi board, pahit nga ako as independent candidate Vice Governor. Siya nga ang makakalaban mo. That dahil niya paisi kung si Isay. But regardless kung ano, ang sabi niya, he will run. Ano labot kung iya sa inda? Basta nga ako mapait as Vice Governor. Ayan. Yan. Okay. May nailing naman akong post na si Kong Joey ayan. Si Kong Joey igwa naman Certificate of Nomination and yan ang acceptance. Yan ito digdi. Yan. Pirmado na ini. He will run under Lakas. Ayan. Lakas an sa iyang partido. Duly signed by
Speaker Romualdez. Madali lang. Anapuntaan mas klarado. Mas klaradong anong ngarang kayo ni? Ito na. Basta yun sabi na he will run under the banner of Lakas NUCD. Nagpirma mismo sa sa nomination ni Kong Joey is no less than the Speaker. Yan. Speaker Romualdez. Tayo man ang pamayokan Lakas. Ito na yan, ito digdi. Anapunta manggararay. And Kong Joey will run for governor. Yan. He will run for governor. Dahil na yan kay Barawian. Talagang diretsyo na yan. Sisingaya ang mga kaapil niya. Later on, iisiyan tayan. Although may mga nagluwas ng mga pangaran, kung si Ray Rizay ang magiging kaalyado niya. Yan. Sisingayaan Vice Gov, base na, may maluwas kaya on na so Certificate of Nomination and Acceptance. Yan, under Lakas Christian Muslim Democrats, Lakas CMD. Yan. Okay. Sabi digdi na ato na. Yan, delugod nagdatakulay ni yung ayan. Basta ngayon yun, taraman po, yan na nagiso, ayan, for governor ini, yan na nagiso, nakabugtak digdi, ayan, okay. So yan tabi and so iba man tabi, igwa naman, igwa naman kay ni Palan as the party's official candidate in the May 12, 2025 national and local election and BARM parliamentary election for the position of governor, Albay Province. Yun yun natabi yan. So, definitely, Kong Joey Sarte Salceda will run for governor in the next election. Yan. Okay? And dakul pa kay mga maruluwas na mga informasyon sa mga masunod na daw. As to the schedule of filing of certificate of candidacy between October 1 to 8. Yaon andyan. Ang iba pa nag-rely sa mga pamahiin Day ka ngaya mag-submit kung an numero pabugsok ang pagkakurit. For example, 1. Ang 2 medyo na itaas, ang 3 medyo na itaas, ang 4 pababa, ang 5 medyo na itaas. So, ikog. Ang 6 pababa, ang 7 pababa, ang 8 paitaas. Ani ba di maka nagsusunod?
Kung magana nga, magana regardless kung anong pitsa ka mag-submit kan sa imong certificate of candidacy. Marinapon palan kay King. Ayan. Ang siim di baga, amigo, kay ano, lakas siim di nga ni. Ayan. Ang siim di Christian, Muslim, Democrat. So, abang-abangan tatabi yan. Abangan ta yan. Tadakul kimaborotwa dyan na mga kung ano pa. Dahil pa siguro because who knows, may maborotwa na ibang persona. Ana isiyan ta sa na nagpaparaborotwa ngunyan so mga sabi untang mga darakulang protagonist o magralaban-laban. Malay to, igwa ki ibang magburutwa na mga persona. Taday man pwedeng pugulan, ani ba? Ano? Ngaya parang nga sawong-sawong iyan. An ma-declare na sawong-sawong, sukomelek. Pero as to the submission of COC, dahi man pwedeng nigaran. Ade kaya pwede, nata. Dahi ka man ki kapasidad na magkampanya. Kaniguan man na madeterminar na matulos. Malay mo, kung igwamang ki kakayahan na maglibot. Ano? Yan. Yan sana kung mapatunayan na dahil man talaga nga ki-organisasyon o kung ano, tani ba kayan just for the sake na makandidato, no di, masalod man sana palan. Yan. Kaya, sabi nga na kayan, happy days are here again. Yan. Ano? Happy days are here again. Kanata, siyempre, matira ang matibay. Matira ang may pera. Marinapon kay classmate. Sabi ni classmate, balik Gloria pala siya. Ayan. Dahil si ano nabagaan chairman kan Lakasi, Speaker Romualdez. Yun na ang chairman kan Lakas Party. Yaon pa man so iba. Si ayun ang Ruben Padilla, PDP Laban. May iba pang mga partido. Dakulunong ki mga partido. Na nagbaburatuwa ang unyan. May mga regional parties na. Ayan. So, abang-abangan tabi inindo yan. Ano? Abang-abangan tabi inindo yan kung ano ang sitwasyon. Tadakul pa dyan ki mga kambyadang mangyayari. Ay kasubago palan, manong duman sa National Simultaneous Earthquake Drill, so, First District Engineering Office palan, nagkonduktaman kay ning drill na ini. May post-degree si amigong Alan Imperial. Ayan. So, mga empleyado maninda. Ayos baga ano. Salamat tabi, Sir Alan, sa pag-post kay ning mga pictures nindo sa NSED. Ayan. Okay. Sige. So yan nga natabi ang primerong parte kan sa tuyang mga istorya and kulubat ko pala yan ito digdi so nailing tang istorya yan okay sabi po digdi 550 sako naglalaman ng 5 kilos na bagas ang ipinanao ni Congressman Joey Salceda
sa Lindungkan Angat ang Lahat project sa Tarabangan, Caravan, Kanako Bicol, partly sa mga residentes kan Barangay Rawis. Kasubago ini. Ha? Kasubago tabi. Yan. Oni. 550 sako nin bagas. Tigre 5 kilo. Oh. Ipinanao sa mga residentes kan Barangay Rawis. Yan. Ining karahayan tabi kung ang mga lideresta nagkakasararo. Magian sana ang pasanon na problema. Ha? Pariyo baga kan mga panahon sa kultura ta. Kulturang bayanihan. Kung may itatransfer na arong o bayanihan bagang pahit, magian ang pagpasan. Pariyo man digdi sa araw ni mga problema ta digdi, kung nagtatarabang-tabang sa pagpasan kan problema, minagian. Bakaw, araw kayo niyo, mag-yun iniong pigigibo ninda. And sa iba pang mga barangay, araw kumang kayo ni ang mangyayari. Iyo, ano pa itong sa mga yaong padigdi, ilinunta. Dakol pa ini ang mga gineribo. Okay. Anyway, taod-taod tabi sa pagbalik po kan sa tuyang programa ang iba pa. Alas 4:34. An oras hatod sa Indokang. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat. Kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Okay, sige. So, diretso na po kitakan sa tuyang mga istorya. O ni patabi, sabi digdi, nailing ni Congressman Joey Sarte Salceda an A-level credit ratings for the Philippines before Marcos step downs in 2028. Sabi po, Economist Solon, Albay 2nd District Congressman Joey Salceda is predicting a level ratings for the Philippines before President Marcos finishes his 6th-year term in 2028. Sabi niya digdi, Salceda gave this glowing forecast on Monday after credit rating agency Moody's affirmed the Philippines investment grade rating of Baa2 as well as in its outlook of stable.
He credited President Marcos' steady hand in fiscal and economic policy as what keeps the country's prospect strong despite a volatile global environment. I think before the ends of PBBM's term in 2028, the country will be at the A-level rating, said Salceda, chairman of the House Committee on Ways and Means. The global environment is challenging, high energy and food prices persist, and overall sentiment is gloomy, especially with China's slowdown and continuing challenges in Europe. And yet, the country's prospects remain strong. This is in large part due to the President's decisively pro-investment and fiscally responsible policies. I'm sure we will get an upgrade in rating or outlook from one of the big three next year, referring to S&P, Moody's, and Fitch. Yan. Okay. Sabi niya, what the Japanese credit rating agencies seem to understand better than the Western credit rating agencies is that the Philippines never defaults on its foreign loans. It has an unbroken line of generally fiscally conservative finance ministers, and it holds the limits to fiscal deficit spending almost like a religious tenet. As our biggest lender, investor, and trading partner, Japan understands this country's fundamental better than any other country in the world. I am sure the big three will follow, especially if growth tracks target this year. He said he also expects improvement in the country's investment outlook when pro-investment policies like the Create More Act kicks in. Ini pong Create More Act, iyo po ang pagpapakusog kan gobyerno sa fiscal incentive regime with double tax deduction for power cost, longer incentive time frame, simplified tax and local business requirements, and a lower corporate income tax rate for registered business enterprises. Saro-saro na po yan sa mga lakdang na naiiling kan sa tuyang congressman na mangyayari. Kumbaga forecast niya ini. Ano? Oni pa, aprobado na po kan House Ways and Means Committee ang propestong lakdang na mataunin value-added tax refund sa mga outbound tourist. Sabi po ni Kong Joey na yung pamayo kan House Committee on Ways and Means, ang siring na lakdang will generate 10 billion to 40 billion pesos worth of increased sales for local supplies. Ayan. Okay? So, yun yan ang nagkapara sa mga propestong lakdang na ipinasan niya duman sa Kongreso. Kundi ako nasa sala, yan ang garong tapos na ang sesyon kan Kongreso. Ano? Magkakaigo sinda break, mabalik sinda sa November na. Yan. Another 1 month na session, then Christmas break na. Yan. So, bot sabihon, alawigan panahon na pwede makapaglibot-libot ang mga kongresista kung sinda makarandidato gilayon. Ano? Yan. Siya ba kaya no? Pengalo man ngaya. Nakasubit na kan COC. Hindi mo na magpararolowas ta dakulong yaki maabang. May mga kani, maray nga kani mag-travel ngo na kung sain. Duman ngo na ngaya magpalipot-lipot. Lalo na kung Disyembre. Ano? Tadakulo nun na dyan mga bisita sa Indo. Magki-Christmas. Yung masya na iyan.
ang sistema. Oh. Yan. Sabi din ni ni Sir John Balde, dalang kaning pigpost na Certificate of Nomination and Acceptance. Sabi niya, this spells all speculation on Kong Joey Sartasaseda's aim for the election next year. Yan. Okay. Sige. Bueno. Iba pa niya itong mga istorya, mga ipagngod. Yan. Si APSEMO Chief Dr. Cedric Daep is set to retire. Next month, ma-retire na siya. So, ano ang mangyayari? Ano ang mangyayari? Natural, mababakante sa iyang posisyon dyan sa APSEMO. Ngunyan, ano nga ang problema? Siyempre, sisay ang masalida. Bako, alat ko na mapatabag naman ako kay Jerome. Paano ko naman ini ma-retrieve voice clip. Yan. Okay, madali lang. Ipa-retrieve tango na voice clip. Sa ini kukwaon. Iling araw, boss. Sa ini kukwaon. Salamat. Okay. Yan. After kasubago kan earthquake drill, nagpaapod nin press con si Dr. Cedric Daep. Yan. Yung yan na baka anong pitsa ko niyan? 26. Baka within the week or early next week, si Dr. Cedric Daep will fly to the United States. Yan. Maduman siya. Duman siya ma-celebrate kan sa iyang birthday sa Amerika on October 14. Yan. Duman siya. But he will be back on October 18. So for the meantime, retire naman ang siya, mandatory retirement. Yan. Natural, kaipuan asikaso dyan sa opisina. Kaipuan asikaso. Who will take charge? While the chief nasa pagretiro na. Yan. Ipinamidbid ka bago magiging inkargado. Ang magiging inkargado kan kan APSEMO. Ma-retire na nga ni si Dr. Cedric Daep, si Engineer Dante Baclao. Provincial Engineer Dante Baclao. Siya ang magiging inkargado. Ipinamidbid na kasubagong aga sa mga empleyado kan APSEMO. Miridbid naman si Engineer Baclao because provincial engineer nga ni. But for a while, naglaogman andyan sa APSEMO si Engineer Dante. Kaya bako naman, bago sa iya ang trabaho dyan, partner sinda ni Dr. Cedric. Yan. So magiging duwa ang papel ni
Engineer Baclao as provincial engineer, and at the same time APSEMO OIC. Iyo? Okay. So, ini si Engineer Baclao, medyo friendly man ini. Bako man siya kumbaga arani man siya sa media. Dang magunta kung anoan mga pahayag kaining duwata na kauron tangani ni Kasubago. Iyo? One. Sir Dick Daer. Because di makimitabi dok nga mo mundo na ano nga arang kay ni ma-retire ka na. Dakulao ng kaugmaan me na yaong ka pa manggiraray na sabi mo willing kang magtabang manggilayor. So, nauna biyang Kasubago na may planong i-extend ka pero subject for the approval kan Civil Service Commission. So for the meantime, tabi, na waiting for the decision kan Civil Service Commission para sa imong extension, ano tabian na plano mo? Stay for good mo na sa Amerika or digdi sa Albay Gararay? Sa October 18, nasa Ligas din ako. Na 16 ang flight ko pabalik. Pero maabot ako kaya 17, transit ka dyan sa oras ka ng US, ang transit ka. Kaya definitely, maabot ako rin sa Pilipinas. Pero diretso na ako Ligas din. Kaya, hindi pa ako nag-accept yung mga offers sa abroad. Hindi pa ako nag-accept. May nag-ibita na sa Kuya November, pero hindi mas na sa Pilipinas. Mga on lang. For part-time, dahil ako nag-commit full-time. Dahil ko pa pwede bayaan na kapag bayaan, as in mabayaan ang APSEMO, mas di ako nakakonektado sa provincial ng Albay. Dahil ang nakasuporta ang gararay ko sa technical requirement and scientific areas and procedures na dapat ipasunod sa APSEMO. I see. Subot sabihin tabi, Dr. Cedric, na while yaong ka digdipo sa Katuya, for the meantime na waiting kan desisyon, kung may mga kaputan sa imo so OIC, is it pro bono sa part mo? Automatic. Kapisanan? Automatic yan. Matang yung isa yung volunteer. Okay. Pinataram niya ako, by authority of the OIC, mataram ako. Pero kung niya ako mataram nun, pwede man, pero opinion lang yan. Hindi lang authority. Okay. Sige, salamat tabi. Kay OIC APSEMO, magiging dual role na siya. Dual citizen, dual role pa. Triple citizen. Okay. Engineer Tabi, ikasuha hands down choice na maging OIC kan APSEMO for the meantime. Tabi, did you accept the challenge sa imong puso? Or napiritan ka siya na Tabi na ako nili yung pwestong ini Tabi? Marina Aris Labos, natutukan kaya ako. Actually, para puro-puro kuhan, puro ba nila yung circuit, tapos yung kailangan mga department heads, sabi nila, ikaw na yung choice. So sabi ko, loaded na niya ako ito. Sa opisina pa sana sabi ko, sold na ako. Kaya lang, sabi ko nga, nag-sign na ka sa UNMA when the governor kinamura man ako. Sabi ko, hindi naman ugalian mo tulad sa laban. So, sabi ko, I accept the challenge. Basta niya ako yung ako sa likod ko. In this case, kung si Padre Cedric, when he returns from, he's a John from US, so siya magiging ang head to the world. So, Tabi, engineer, araw kayo yung sitwasyon mo, Tabi, di mapabangaan lawas mo, pati ang isip mo, banga man. It's a matter of
maliharkan sa Morris. May papel na di experience ng doon pamilya. So, siguro, yan, nagkakaikuha na adjustment para sa araw kaya. Maabot ang panahon, naabot talaga kayo. Ang sabi ko, ito, parang mga what if, sabi ko, dagdagang pa ang load ko in the name of public service. So, more or less, siguro nakita mga nagiging mo na nagkakain mga dreams regarding that. So, yaw na nga yan. So, I'm prepared. Of course, katabangan kan media people, makapa-advocate yung mga kaipon informasyon sa publiko. So, kaya mo suma ng boto. And yaw naman ang mga able mga personality na absent mo, the likes of Roderick, Eugene, and others na sa tahaluin nila sa posisyon, alas mo po consider kasi the expert in their own. Wala sa engineer, salamat po. Okay. So, yan po ang pahayag ni Engineer Baclao. Okay. Igwa pang pahayag digdi. Di mo kung tagararay. Si manggararay? Si Dr. Cedric Daep and Engineer Baclao. Kung ano ang kung baga expectation na pwede mangyari. Primero, pasalamatan po ang media people sa full cooperation and then support. The best articulation of information na namin mag-abot ang kabos na gusto nyo abot sa community. Kabo, bako ining social media, tabako kabos na tao may Facebook. Bako kabos na tao ang cellphone may capacity na bako ang information natin sa tuya. Pero, dahil ikwas na mga sa radyo, mas gusto mga naman sa lugar ng mga red spot sa mobile phone, nakakaabot ang information dahil sa media. Sige, masalamatan ta ang nag-organize kami sa tuyang sistema rin sa press phone na nagpapadali talaga ang trabaho kami pag-iyaw ng PIO sa bagay ni Atty. Luca. Ako lang tabang iyan, bako sa nasamo, pati sa Indo, na ang news, ang information, madali sa pag-abot, pagsaro sa na ang source ng official information. Hindi kita maling sila. Ikatulo, pasalamatan ka si Engineer Baclao na despite na sa kanya ko ng trabaho, Red Cross, Dahar Management Committee, tapos ay Provincial Engineering. Ang Provincial Engineering sana, ribo-ribo ang talong kapit niya, pinakalipi sa manage tabo na handali nga iyan. Ang absi mo, dito lang sana, di man kami isang gatos. Ang kapit niya, sobra sa ribo. So, kung sa kwarta, seryoso na yan sa iya. Pasalamatan ta sa siya kapag accept ka ng challenge. Na kung dahil ako ang marilip sila, kung paano ako mahali, na dahil ako matitiwalaan, na tulad-tulad ka namin mamalis ang kusina. Yaw na ng tao, ako operate man sa iya, sunasan ako ng kusina. And then, siyempre, nakulaan na bagay, ining sa kuya po ang respeto kay Go Rex. Dahil siya nag-decide na solo, nagkonsulta siya sa nagkapera bago ini madesisyonan. Nasutan itong binibol niya na primero, sabi niya, ikaw kaya represent kung ano kaya ang desisyon mo. Kaya kung magkaroon ng tago, nag-oron kami. So nag-agree kami, ang desisyon niya, makahali mag-iralay sa pinag-ilusturya kang yakul. Pag nahali sila sa mga at namin ay kami masala. Gusto sabihin, itong desisyon na ito, representan ito na suhabon sa Provincial Government Management Committee, tapos sa mga departmental siya, re-respeto sa desisyon, tapos tapos sila nag-agree, tapos sila nagsabi ba na ma-cooperate. Gusto sabihin,
Ako ata sa tamang desisyon mas isindir na problema, hindi sila, mas nagawas naman po pa rin. Lalo-lalo na ang media. Kami, ang tukol mo sa roon, sa option mo, ang sistema, kung may nahiling kita engineer, tabi na problema sa option mo, ang sistema may, demi ang pagkatalo sa media. Iluwas kaya, tarong ikaw mo yan, pupot ko na sa nag-ibon ang news. Iluwas ka na, kita mata ang news para sa media. Tingnan, hindi mas sinamali ko sila at sa tamang oras. Dahil, kung may problema, experience niya ako, pag iluwas ko ang problema niya, kung ba talagang problema, marami ko sila ako, dahil ko na akong parayan ang tamang desisyon na sa tamang oras. Pag niya ako sa desisyon ko niya, naka-appropriate ito, kaya mga nakakipang tao, kung niya dahil na. Pero may mga media people na pag iluwas ng araw kayo ng informasyon na may problema, may nakukuha ako recommendation natin sila na i-alam ko kasi na nag-i-erase pa niya araw nila ang sitwasyon na pwede. May nasuggest pa sa kuya sila na nakatawa ako kay tamang desisyon, natin desisyon, halip man sa inyo. I-recognize niya, open, a good leader is a good listener. Hindi mo tayo na. Hindi na ako mas tayo administrator. Leader man yan. Sabi ko, pag good leader is a good listener. Tapos may kapigano. Yan ang implemented ng kailangan. Sa rin na sinaliwat ko sa bago sa itong tuhod. Dahil sila ko lang yan ang tuhod pa ito. Tapos sinagat kayo. Kaya akala ko ano. And then, susunod ako ng bagay ito na sa collective decision na ako lang bagay. Pagkatapos, naka-istorya ako kung na nag-start. Kaya tinauran ko na sa nag-introduce ko na siya sa bago sa staff. Welcome siya sa staff. Dahil ako kinahiling na ano, nangyayang moros, na kung ano. Kasi sabihin ko, kaya niya ni-handle. Uy, namin sa Ronel, nagsabay na para rin yung tubig hapon. Kung ano man ang magiging papoy niya, may tapos. Uy, yan si Ronel, wala kasi magpatay ka sa mga sa panood sa Baguio. Para mo kaya papasok pa siya. Kung may action ng pag-ibig ako, wala sa Rosaros. Uy, yan nagsabay na tayo din ako sa sabihin. Kaya pasalamatan na karugaya sa hindi ko kung gawin siya magkarabangan. Ang apsi mo na pinunang sa Albay, kung nag-iko kitang liang na rin office all over the Philippines, naging mandatory, nagpuyan sa apsi mo. Kaya dapat, labangan ng maraming apsi mo, win or without pay, o sistema ng tungaw dyan, dahil protector na ang disaster residential and management office all over the Philippines, nagpuyan sa Albay. Kaya kung protector lang tayo, karamang kita, mga kanteler, mga RA-based, kapalbay, bilang number 1 sa disaster reduction and management. Iyan sa gusto ko mangyari. Tanganin, kung ako nga mahalin na, yaw ako mangyari ko, na gusto ko mangyari, ipadawag sa pagsuporta. Bago sa nasapsin mo, kung yung pagsuporta, dahil ang apsin mo, kailuhan na hindi ko makaroon sa pabesi. Yes, nagkaroon ang masasabi ko, mensahe, sa pressboard, dahil ko araw, kapag biyahe ko, kung magkakayo ako next na mensahe. Salamat ka. Marenaga. Nagpapasalamat ako sa Davos sa pagtitiwala kay Doc Cedric, sa tuyang gobernador, at sa mga kailabanan sa provincial government of Albay. And sa ino, media practitioners, alam ko na dahil dito po kubayaan na pangantuho na ako dyan. I'm sure you will help me makapaabot yung mga informasyon sa publiko sa ngaran kay public service. So, kung ano man ang yaon dyan na problema, kaya din ang basta sama-sama, kaya natin. Thank you. Okay, so iyan po ang pahayag ninda Dr. Cedric Daep and at the same time Engineer Dante Baclao. As I have said, yan, si Engineer Baclao po ang napili na maging inkargado ni Dr. Cedric Daep na ma-retire na nga ni. Yan. Next month. Ngunyan, naiapot ko kay Dr. o kay Engineer
Baclau, no rin niya ko ang effectivity kan pag-assumir mo as OIC APSEMO Chief. Waiting pa. Nagalat pag mapirmahan so appointment niya. Yan. Ano? Pero definitely next month ma-birthday si Dr. Cedric on October 18. October 14. So, pag 15, day na siya. So, baka by that time, formally ma-assume na si Engineer Dante Baclau as OIC APSEMO. Ayan. Sabi ko nga kay Dr. Cedric, niya ako, Chief, so bagong building kan APSEMO, paano na ito? Dahil mo na ito magagamit. Sumasunod na ngaya, ayun na ngaya katoan magamit. May bago bang building dyan na pigpapagibo? Sa likod kayo ng APSEMO building, may bago dyan na building. Ano? Na for APSEMO siya na ito. Dahil mababayaan na ni Dr. Cedric, magiging legacy niya man ito. Itong building na ito, sabi nga na kayan, si Dr. Cedric, iyo po ang founder kan APSEMO. Yan. Siya ang founder kayan. So, dakulao na bagay iyan na iwawalat niya. Abo niya man na pamili na siya sa serbisyo, pabayaan niya na, dahil man pwede. Kaya, yaw manggararay siya dyan. Magtatabang manggilayon siya. Ano? Siyempre, dahil man basta buwi, si Engineer Baclau, iba man 40 kaya, engineer nga ni. Kaya, matabang manggilayon siya kay Engineer Baclau, si Dr. Cedric Daep. Anyway, congratulations kay Engineer Baclau na maski ang trabaho niya tambak na, still he accepted the challenge. Ayan. Kay Dr. Cedric man, tabi good luck tabi sa next journey mo. Sabi ko nga ni kay Dr. Cedric, sabi may kami, dahil man kami namumundo na magretiro ka na. Maugma kami, yaong ka manggararay sa pagserbi sa tuya. Okay? So, bueno mga tugang, mapaaram mo natabi kita digdi sa tuyang programa today sa GB, Albay Ahead, angat ang lahat until sa masunod na episode sa Sabado, kita manggiraretabi an magirebe-iba. Mabalos, maray na hapon sa Indugabos. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa